Oke, selamat. Hai, good afternoon mga kakampi sa batas, mga ka-rider. Galing po tayo sa Quezon City Hall. May kukunin sana ako mga documents. Eh, ang binigay sa akin, listahan ng mga requirements at sa online ko daw i-apply. Nandun ako sa office, sa department nila. Uuwi pa ako para mag-online request. Ano ba yan? Ito po ang epekto ng COVID-19. Wala tayong magagawa. Okay. Ayan, pauwi na tayo. Dito tayo sa Quezon City Hall now. Ito po, circle na po. Ito po ang inyong kakampi sa batas, Motolo. Kung hindi pa po nakasubscribe, please like, share, and subscribe. And pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa ating future videos. Mga kababayan, habang tayo ay naglalakbay, atin pong sagutin ang isang letter sender. Nagtatanong po siya regarding sa kaso ng anak niya na nahulihan ng drugs. Ganito po ang tanong niya. Last December, nahuli ang kanyang anak at kinasuhan ng Section 5 at Section 11 RA 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Ang katanungan lang naman niya ay kung qualified ang anak niya na mag-plea bargaining. Okay? At for additional information, ang kanyang anak ay first timers na nakasuhan. First time na nakasuhan ng anumang kaso. At ang nahuli sa kanyang droga ay 3 grams ng shabu lamang. So ang tanong niya, qualified daw ba ang anak niya na mag-apply ng plea bargaining? Okay? Okay, ano ba itong plea bargaining framework ng Supreme Court? Ganito 'yon. Nung pag-upo ni Pangulong Duterte, kung natatandaan nyo, nagkaroon siya ng napakaraming anti-drugs, anti-illegal drugs operations. At dahil dito, nagkaroon ng maraming pag-aresto, napuno ang ating mga kulungan. At syempre, sandamakmak na kaso ng drugs cases ang na-file sa korte. At dahil dito, nag-isip ang Supreme Court, nag-devise siya ng isang scheme kung saan mapapadali ang paglabas ng mga nasa kulungan at mabawasan ng sangkatutak ang mga kaso sa korte. Halos puro drugs cases na kasi ang nangyari noon noong 2016 pagkaupo ni Pangulong Duterte. Okay, ano po itong plea bargaining framework? Ganito yon. Dito sa binuong plea bargaining framework ng Supreme Court, ang mga nakasuhan ng RA 9165, halimbawa Section 5, Section 11, ay pwedeng mag-plea at umamin sa mas mababang kaso na sakop ng RA 9165. Halimbawa,
Ang Section 5 ay paglabag sa RA 9165 sa pamamagitan ng pagbebenta ng illegal drugs. Ang Section 11 ay possession. Nahuliyan ka na may hawak ka na illegal drugs. Section 11 po yun. Now, under plea bargaining framework, instead na Section 5, magpipli ka sa Section 12. Kumbaga, instead na pagbebenta ng shabu or marijuana, for example, aamin ka sa Section 12, which is nahuliyan ka lang na may nasa sayong possession ang drug paraphernalias. Ano ba itong mga drug paraphernalias? At halimbawa, toter, foil, lighter, yung mga gamit sa pagsisinghot ng shabu, halimbawa. Yan ang drug paraphernalias. Pag nahuliyan ka kasi niyan under Section 12, ang parusa lamang ay 6 months to 4 years. Okay? So mababa lang. Whereas ang Section 5 pagbebenta ay mula 20 years pataas. Okay? Under Section 11 o yung possession ng illegal drugs, ganun din halos 20 years pataas. So itong katanungan ng ating letter sender, ang kanyang anak ay may kasong Section 5 at saka Section 11. So mangyayari kung qualified siya maging mag-avail ng plea bargaining framework, aamin siya both sa Section 12 ng RA 9162. Okay? So kung sentensyaan siya ng halimbawa, ang sentensya sa kanya ay 1 year na lang. 1 year dun sa isang information, tapos 1 year din dun sa pangalawang information. So magiging 2 years lang ang kanyang bubunuin na sentensya. Yan ang plea bargaining. Pero may mga kaakibat itong mga kondisyon. Okay? Ano yung unang kondisyon? Kailangan ang nahuling shabu sa'yo para makapag-avail ka nitong plea bargaining ay hindi aabot ng 5 grams. Ano yung mas mababa sa 5 grams? Edi 4.9999 grams. So kung ang nahuli sa'yo ay may total weight lamang na 4.9999 grams, qualified ka sa plea bargaining in case of shabu. Kung in case of marijuana naman, halimbawa ang marijuana ang nahuli sa'yo, dapat ang total na mahuhuli sa'yo ay hindi aabot ng 300 grams. Mas mababa sa 300 grams. So anong mas mababa sa 300 grams? 299.99999 na marijuana. Okay? So kung naging 5 grams na ng shabu at naging 300 grams ng marijuana, hindi ka na qualified pag-avail ng plea bargaining. Okay? Ano pa ang ibang kondisyon? Dapat hindi ka pa nahatulang guilty sa ibang kaso o sa paglabag din ng RA 9165. Ang ibig sabihin, hindi mo pa na-avail itong plea bargaining framework. Kasi halimbawa, nahuli ka na dati sa paglabag ng RA 9165, nag-plea bargaining ka na, hindi ka na makakapag plea bargain ng pangalawang beses. Yun ang sinasabi. Itong ating letter sender kasi
first time daw na nakasuhan ng kanyang anak. First time. So, wala pa siyang ibang kaso. So, qualified siya. At ang nahuli sa kanya kasi ay 3.0 grams lamang, qualified ang kanyang anak na mag-avail ng plea bargaining framework. Ano naman ang advantage pag nag-avail ka ng plea bargaining framework? Eh, kung ang sentensya nga sa'yo, halimbawa, ito, 2 years, total ng 2 years lang ang na-sentensya sa kanya. Ano gagawin niya? Di mag-apply siya ng probation. Ano itong probation? Ang probation kasi, ito naman ay isang batas kung saan ang mga nahatulan ng 6 years pababa ng sentensya, na sentensya ng 6 years and below. Okay? Pwede kang mag-apply ng probation at ang mangyayari, instead na buuin mo ang sentensya mo sa loob ng kulungan, kung ma-approve ang yung probation, bubunuin mo na lang ang sentensya mo sa labas ng kulungan. Ang gagawin lang, papasok ka sa program at magkakaroon ka ng reporting duties. Magre-report ka sa probation officer mo. Halimbawa, ang usapan nyo ay monthly. So, magre-report ka monthly. Okay? At hindi ka na makukulong. Hindi ka na ikukulong. Mag-undergo ka ng mga programs nila.